Sa nakalipas na mga araw, kadalasang pumapalo po sa 38 hanggang 42 degrees Celsius ang naitatalang heat indices ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA dito po sa ating lalawigan. Matatandaan na nito lamang ika-3 ng Marso nang nanguna ang Dagupan City sa nakapagtala ng pinakamataas sa heat index sa buong bansa na umabot sa 42 degrees Celsius habang naglalaro naman sa hanggang 42 din ang ang 2-day heat index forecast. Pasok po ito sa extreme caution at the danger category kung saan nakaayon ang klasifikasyon sa bawat pagkakatala ng init na nararamdaman ng katawan. Ang caution category mga idol nasa 27 hanggang 32 degrees Celsius. Ang extreme caution 32 to 41 degrees Celsius. Danger category 41 hanggang 54 degrees Celsius at extreme danger naman kung ito ay aabot sa mahigit 54 degrees Celsius. Kaugnay nito, nagpaalala ang Department of Health Region 1 sa mga residente ukol po sa kinakailangang gawin upang maiwasan ang banta ng mga heat-related illnesses tulad ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Ayon kay DOH Secretary Ted Herbosa, pinaka-importante ang pag-iinom ng tubig upang maiwasan ang dehydration. Paalala rin ng otoridad ang pagdadala ng payong at pagsusuot ng light clothing. Nagbahagi rin ang ahensya ng kaalaman sakaling makaranas ang sintomas ng mga heat-related illnesses at kung paano ito matutugunan. IFM News. IFM News. IFM News.